Gaano kalaki ang chance ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mabigyan ng pansamantalang kalayaan dahil sa interim release? Ito ngayon ang ating tatalakayin without discussing the merit of the case na pending ngayon sa International Criminal Court o ICC. Ano itong tinutukoy na interim release? Ito po ay mabasa natin ayon sa Article 58, Article 59, at Article 60 sa Rome Statute sa International Criminal Court. Sa sinabi ko na, ano ang ibig sabihin ng interim release? To simplify, ito ang tinatawag na provisional liberty o temporary liberty. Sa ordinary na kaso, ito ay bail, bond, o piyansa. Ngayon, gaano kalaki ang chance ng dating Pangulo na ma-avail ang interim release? Ano ang mga basihan para i-grant ng International Criminal Court o ICC ang interim release? Tingnan po natin ang Article 58, Article 59, at ang Article 60 sa Rome Statute sa International Criminal Court. Ayon sa nasabing batas, pwede na ang ICC ay magbigay o mag-grant ng interim release sa subject kung mayroong dalawang main grounds. Ano ito? Kung mayroong lapses of procedures sa pag-aresto sa subject na ayon sa Article 58 sa Rome Statute. Ang Article 58, ito ang mga procedures, ang tamang gagawin bago arestuhin ang subject na ang ICC ay may jurisdiction. Kung hindi na-comply ang tamang procedure sa pag-aresto o sa paghuli ng subject, pwedeng basihan or pwedeng gagamitin na ground ng depensa para mag-apply ng interim release. Ayon po sa mga abogado ni dating Pangulo Rodrigo Duterte, ay mayroong lapso, mayroong lapses of procedures. Hindi tama ang paghuli ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Now, sa sinabi ko na, kung mayroong lapses of procedures sa paghuli ng subject, ay isa ito sa malaking basihan para mag-apply ng interim release. At kung base sa mga ebidensya, base sa tingin ng ICC sa mga ebidensya na inilahad ng depensa, kung totoo na mayroong lapses of procedures sa paghuli ng subject, ay i-grant ng ICC ang tinatawag na interim release. Pangalawa,
na malaking basihan para sa interim release. Itong tinatawag na exceptional circumstances. Ano ito? Ang Article 59 sa Rome Statute, mayroong sinabi na exceptional circumstances. Pero hindi detalyado kung ano itong mga tinuturing na exceptional circumstances. Depende sa mga circumstansya para i-appreciate ng ICC na ang ground ng defense sa pag-apply ng interim release ay matuturing under exceptional circumstances. Ngayon, ayon po sa ulat at sa mga reports ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay nagkasakit ang ating Pangulo. Malimutin na ang ating Pangulo. Marami na siyang karamdaman sa kaniyang katawan. Mahina na ang pangangatawan ng ating Pangulo. At sa edad, ang ating Pangulo sa ngayon ay 80 years old na. So, kasali ito sa na-invoke ng defense panel na bigyan ng interim release ang dating Pangulo dahil sa kaniyang karamdaman, mahina na ang pangangatawan, malilimutin na, at mataas na ang edad ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Depende sa ICC kung i-appreciate ba ang nasabing ground ng defense panel. Now, meron na bang mga officers sa pamahalaan ang nabigyan ng interim release? Ang sagot, meron na. Meron ng mga matataas na opisyal ng pamahalaan na nabigyan ng provisional liberty o bail sa ICC. Kasali nito itong mga sumusunod na mga matataas na opisyal ng gobyerno. Kasali na nito ang isang abogado sa Kenya, si Paul Getchero, na nabigyan ng interim release sa ICC noong January 29, 2021. Ang dating Vice President sa Democratic Republic of Congo, si Jean Pierre Bemba Gombo, nabigyan siya ng interim release noong June 12, 2018. Si Laurent Gbagbo, ang dating presidente sa Ivory Coast, na nabigyan ng interim release noong January 2019. At isa pang political leader sa Ivorian Coast na si Charles Blé Coudet. Silang mga nasabing mga opisyal ay nabigyan ng temporary liberty ng International Criminal Court o ICC. Dito tayo sa tanong, meron na bang mga dating opisyal sa pamahalaan na na-acquitted sa kanilang kaso sa International Criminal Court
o ICC? Ang sagot, meron na. Kasali nito si Matthew Gudyulo Choi, ang dating militia leader sa Democratic Republic of Congo na na-acquitted sa kaniyang kaso December 18, 2012. At si Jane Pierre Bemba Gumbo, ang dating Vice President sa Democratic Republic of Congo, si Laurent Gbagbo at si Charles Godet sa Ivory Coast. Isa pa, ang prosecution panel nag-withdraw o nag-drop sa kaso laban sa isang dating Kenyan leader na si Uhuru Kenyatta. Now, equivalent to acquittal ang pag-drop sa prosecution sa mga kaso laban kay Uhuru Kenyatta. Sa sinabi ko na, mayroon ng mga matataas na opisyal sa gobyerno ang nabigyan ng interim release. Mayroon na ring na-acquit sa kanilang mga kaso sa International Criminal Court o ICC. Sa ngayon, ano kaya ang kapalaran ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Meron bang mga grounds para bigyan siya ng interim release? Ang kaniyang karamdaman, ang kaniyang mataas na edad, ang kaniyang pagkalimutin, enough na ba para i-grant sa ICC ang interim release? Ang pag-question sa procedure sa paghuli sa dating Pangulo Rodrigo Duterte ay enough ba na ground para bigyan ng interim release ang dating Pangulo? Ang makakasagot niyan ay ang International Criminal Court o ICC. Sila ang magdidinig ng mga testimonya at mga ebidensya sa prosecution at sa defense panel. Now, meron bang chance para ma-acquit ang dating Pangulo? Sa history, yes, kung walang sapat na basihan ang mga kaso laban sa dating Pangulo Rodrigo Duterte.